Hala, parang gusto ko na magsabi. Yung nakakapagod yun eh. Tanggalin niyo mo yung mga Pwede ipa-ulit pa yun. Sa Korea. Bago ka makarating sa Kris, dadagdag ka pa. Dagdagan mo. Okay na. Ay, ito na sa mga the after. May tan ka? 170, 167, 750. Alam mo na maniniwala na. Bakit? Sabi ko kay Clark. Kaya kaya matagal yun kasi hinihingi pa yan. Baka kasi nasa-style mo. Vloggeries. Mag-take ng dumplings na hindi mo na. Wait, ano masarap dyan? Hindi mo na magkakain. Mga taga-ibang bansa. Wala, ang ganda sa camera, hindi niya sa video. Ganda ka ba? Ang kulay.
O, di pa nag-iwala. Sa nakabila. Diyan ata tayo. Ano si ate oh? Siya yung nagbilbilhan natin. Kila Jem. Jem? Hello, tignan nyo, nakabili ako ng pang-lola. Pang-lolang tote bag. Tapos, ano po ba yung mga nabili ninyo? Ang nabili ko po, shorts lang po talaga yung bibili ko. Tapos, ay may zipper siya. Ang ganda. Oo. Kasi siniiwan niya yung gamit niya. So, nakabili po ako. May nagre-interview ako eh. Oo. Nakabili po ako ng plastic balloon. Yun lang talaga yung nabili ko nila. Ano po? Ano po yung kailangan? Distress niya yun. Distress, may foot massage. Tapos Yung taas mo. Malaki kayo yun. Pwede may ano, may nabili kayo na Impong na? ibang, Wala. ganito lang talaga. Ito, meron. Ito, matcha yan. Alam mo Paul, itong ano ko, tatanggalin ko yung audio. Ano lang siya, parang walking tour. Ang tawag doon yung... Wala naman ang hotel ko anong tawag doon. Meron talaga. Yung ano lang, yung raw na audio. Pwede rin, or pwede rin maghanap ako ng audio na maganda. Yes po. Quick hug. Ito mag-park din tayo, medyo malayo. Oo. Ano, Ano yan? sa Lucky Chinatown. Ano yan? Anong pangalan? Automatic. May sinabi niya na ba kayo? Uy, baka mamaya mali naman to. President na. Hindi yan mahila po po mo ng araw. Pwede diretso na tayong nabuna. Mahay-hay. Let's go. Bayad. Uy, magkano dito? Bumili ka na ito? Buo lang pa. Hindi. Ano kasi, ano ka ba? Nakita mo yung lungkot niya. Wala, hindi umahan. Ginawa niya. Kasi, Kris, baso yan. Baso talaga. Hindi mo alam, baso talaga yan. Nanahulog yung sasaya. Mami, hindi naman manap yung mulobo yan ha? Mulobo yan. Oo, ginahulog ito. London Bridge. San Juanico. Report ko
dito eh, no? Makulang kutsara. Isang subo sa kanila. Dito ticket. Pag wala ka ng ulam. Pero, naloka lang talaga ako sa mga ganun. It's not good. Ano ba yan? Gusto ko avocado. Tayo na tayo sa iba. Sige ko. 15 minutes pa. Kolya. Para ano, Bente lang isang ano. may ginagawa ko dyan yung ay dyan ako naglilita. Ay, ante. Pero may kasama ka rin. Ang luma ng building. Where's the high street? Pakita mo yung bag mo. Ay, hello po. Bumili po ako ng kopya. Ito po yung nabili ko. Hi ma'am, bago po kayo sa Binondo ma'am. Oo. What do you do for a living ma'am? I'm living for fun. Magkano po yung wait lang, kinikita? tikman niyo daw to. Bagong luto. Ay, pas ako, B. Busog na busog. Bigay po ba yan ng bakery ma'am? Yes. Bigay? Oo, parang ano, tikman lang daw. Baby, kasi pa-expire na yan. Oh, isang tomboy Hawakan din mo. oh. Uy, ang init. Oh. Ma'am sir, Ang init. bago ka sa Binondo ma'am sir. It's ano, totoong pork daw yan. Pa ako. Alagyan mo na. Mamaya natin. Ba't siya namula? Hindi kasi yung fried talaga is siya. orange. I see. Can you rate what kung ano yung iniinom mo? Pinagahalap na lang tayo ito. Nahirapan na. Nahirapan. Ano to? 8 out of 10. Weekend na girl. Inapagod na yung utak ko. Wala na ngayon. Wala na tayo sa JP, malayo na tayo sa JP. Wala na. Can you rate the milk tea? How was it? 8 over 10. Shawali cup. How can you elevate it to 10 out of 10? Make it bubble. Wait. Meron. Hi Kris. Hello. Hello. Wait lang. Nagbibilangan lang. Ba't ka bigti sa'yo? Eh, wala akong 30. Sige na, dyan. 130 lang yun. 139. Change your time at go. Tapos, the thing that I most like that I bought is this bag. Very tita. Ante. Ante. How much is your bag? Ito, $102. Pero, may zipper siya. Yes. And pwede mo siyang tupi-tupian. So, it's very, portable. And then, I bought this. Akala ko cup siya kasi ayaw niyang pero gumagana pala siya. And then, I bought some clothes para sa mahay-hay tomorrow. What else? And, ito lang nabili ko sa Hong Kong. Plastic balloon. Nadalhin sa office, pampawala ng stress. So, lahat ng specialist doon, bibigyan ko isa-isa. Ayan lang. That's all in my bag. Next na. How about you, Miss Reg? Oh my God. Did you buy something? No, I didn't. Charot. Well, I just bought 2 items and I'm just gonna show. Oh my God, English naman. Kailangan English. Yeah, I bought this black jeans worth 600,000 pesos. Ay, wow. Buti ka Oh. masagat yung credit. The materials are made from, highest mountains. Himalayas. From Yeah, the that's why wool, it's so expensive. from the wool of the sheep na was It's very raised in rare. Himalayas mountain. Pero the feeling is Mutual. the rating is 6 over 10. Ay, bilis naman. But I still bought it because I need it. And the other one that I bought is this. What do you call this? This thing for your hair. I mean for my hair. Ah. Tie, It's only hair ties. 15,000 Hair pesos. ties. So, yeah. Ay, Oh, that's I see. great. Yeah, but overall, the experience here in Binondo is wonderful. It's a Hong Kong. No, Binondo. nawala lang naman siya ate po.
So How do you definitely pronounce it again? The The what? place? Binondo? Hong Binondo, Hong Kong. No, it's Binondo. Oh, Binondo. Yeah, in Hong Kong. Binondo. Ano, capture daw sa Oh my God. Manila Cathedral. Oh. Palasyo ng gobyerno doon. Dapat pala pumunta tayo dyan. Pero malayo. And then, di ba Manila Cathedral pa, di ba? Yes po. So, ayun guys. So, play daw. We're gonna end this day with Mag-ano ka? Ayan. outro. Ikaw na mag-outro ah. I-outro mo please. Guys, watch out for our And- next video. For our next journey and adventure. If you guys Thank you guys for supporting us nang dahil sa inyo nakarating kami dito. So if you like more of this type of contents, just click like and hit And the follow. subscribe button. don't Yun na forget lang to hit the notification bell. Ding ding! Ako na rin yung sound.